Hindi dapat makinig kayo. Okay. Arrange yourself according to your birth month. Birth month. Birth month. Go, go, go. Go, go, go. Ano siya? Ano siya? January siya, January. January daw. January. Ikaw, anak. Ano ako? Okay. March. Sinong March? Sinong March? Dito ka, anak. March. March doon. Okay. Yeah. Opo na. Okay. So, testingin natin dito. So, sila yung first. Tingnan natin. Birthday mo. Kailan ba yung month ko? Maliliit mo. February. May 16. Hindi man. December. December 10. Aba! Okay! 1 point na, ha? So, 0, 1, 0. So, 1 point ng team 2. So, team 1, team 2, team 3. Okay. Galing ni Tita Bruni. Galing. Okay. Arrange yourself according to the first letter of your family name. Apelyido, apelyido. Punta ka na. Bilis! Bilis! Ayos yan, ayos. Okay. Tingnan natin ang team 3. Okay, team 3. Tingnan natin. Okay. Ano ang apelyido mo? Tayo, tayo, tayo. Ano ang apelyido? Nauna yung L. L, N, M. Oh, di. L, M, N. L, N, E. Tama. A, B. Baliktad. L, M, N. L, N. Ano ba? L, M, N. L, M, N, G. Sige, nalito lang ang watas ka. Kulit, sinabi ng M muna. Kulit na yan. Ay, upo muna, upo. Ito, tingnan natin. Second. Okay. Nitro, MN. Oras. Villarruel.